Doktora, kailangan po kayo sa operating room. Nagtatakang tumingin si Maris sa kung saan ang gagaling ang boses na tumatawag sa pangalan niya. Nahagip ng paningin niya si Nurse Emma na tumatakbo papalapit. Nasa hallway si Maris at naglalakad pabalik sa opisina niya sa hospital na regalo ng magulang niya sa kanya habang dala ang mga laboratory test at iba pang medical tests ng isang pasyente. Si Doktora Maris De La Torre ay ng mag-asawang De La Torre mula sa Bahay ng Pag-asa noong limang taong gulang pa lamang siya. Ang mag-asawang si Dana at Gustavo De La Torre ay may ilang lupain na pagmamay-ari. Maraming negosyo at limpak-limpak na pera. Kinikilala silang bilyonaryo. Bago pa maging De La Torre si Maris. Siya muna ay kilala bilang si Maris Alcantara na namataya ng magulang at napunta sa bahay ang punan. Binihisan, pinag-aral at pinuno ng pagmamahal ng mag-asawang Dilatore ang kanilang inampon na nakatapos ng pag-aaral sa kursong medisina. Asensado na si Maris sa buhay. Bakit daw? Tanong ng doktora na walang halos bakas ng pagkapanik o pagkataranta. Wala pa po si Doktora Francia. Medyo hinihingal na sabi ng nurse nang makalapit ito kay Maris. Napakunot ang noon ng doktora. At nasa naman ang ibang doktor na pwedeng mag-opera? Dok, nag-oopera pa po sa isa pang operating room si Doktora Allegro. Habang si Doktora Robles naman, ay walang schedule ng ooperahan. Paglalahad ng nurse. Katatapos ko lang mag-opera kanina ng pasyente. Hindi ako nasabihan na meron pa. Ang tono ng pananalita ni Maris ay medyo may pagkamasungit na. Hinawakan na siya ng nurse sa braso niya at halos magmakaawa ito sa kanya. Doktora, ikaw na po ang mag-opera. Naghihingalo na po yung pasyente. Kailangan na niyang maoperahan ngayon. Kahit na nais ni Maris na tumanggi, wala siyang magagawa kasi buhay na ang nakasalalay. Sige. Nakahanda na ba ang lahat ng gamit sa pag-opera? Tumatango pa ang nurse. Nakalatag na po ang lahat ng kagamitan, doktora. Hindi na sumagot pa si Maris at saka nagmamadaling pumasok sa opisina niya para ilapag muna ang laboratory test at medical test sa lamesa niya. Isinuot na rin niya ang pang-opera na damit para ligtas ang pasyente sa impeksyon. Linisan na nga nila ng tuluyan ang opisina ng doktora Agad na isinagawa ni Maris ang operasyon na tumagal ng mahigit limang oras. Ang naging resulta ng operasyon ay naging matagumpay naman. Sa sobrang pagiging abala ni Maris sa pagtatrabaho, ay nakakalimutan na niyang kumain ng sapat at kung minsan nga ay wala pa siyang tulog. Hindi na rin siya nakakapunta sa bahay nila kaya naisipan ni Maris na bumukod na at tumira sa isa nilang pagmamayari na bahay ngunit sa kanya ipinangalan ito. Matatagpuan ang bahay na yon sa poblasyon absede. Ang lugar na ang mga namumuhay ay mahihirap ang kalagayan at umaasa lamang sa pagtatanim ng mga gulay at prutas. Anak, bumalik ka na sa bahay! Nakikiusap na si Dana sa anak nang makausap niya ito sa isang tawag. Oras na ng pananghalian ng mga nurse at doktor ng hospital. Katatapos lang na rin ni Maris kumain at ang ginagawa na lamang muna niya bago bumalik sa trabaho ay magpahinga sa loob ng kanyang opisina. Bumuntong hininga si Maris at napahilot sa kanyang sentido. Ma'am, malayo nga po ang bahay natin sa hospital. Nakakapagod lang pong bumiyahe at nakakapagod rin po yun para kay Mang Carlos. Pero hindi ako sanay na wala ka dito. Pagraraso ng ina. Bumalik ka na. Ma'am, pupunta pa rin naman po ako dyan. Nagkataon lang talaga na malapit ang isang nating bahay sa lokasyon ng hospital. Puno ng paggalang ang pagsagot ni Maris sa kanyang ina. Yan na ba talaga ang desisyon mo, anak? Ang ama ni Maris ang kumausap sa kanya. Opo, dad. Simpleng sagot niya. Nagtatampo na po yata si ma'am. Hayaan mo na muna ang mami mo. Tinaramdam lang niya ang hindi mo pag-uwi. Pampalubag loob ni Gustavo sa anak. Alam niyang nag-aalala na si Maris sa kalagayan ng kanyang ina. Eh natural naman na sa edad namin ang maging maramdamin, anak. Intindihin mo na lang kami. Natahimik saglit si Maris dahil sa sinabi ng ama. Ngunit bumalik rin siya sa ayos at nagsalita. Dad, kung magbibigay po ulit kayo ng pera, pakiusap. Wag na po. Hindi ko naman po halos nagagamit ang mga perang nabibigay ninyo ni Mommy. Eh kung yan ang nais mo anak, sige. Agad na sabi ng lalaking delatore. Madali lang kausap si Gustavo. Ano na ba ang balak mo habang naninirahan ka sa poblasyon absede? Dagdag na tanong pa ng kanyang ama. Maghahanap po muna ako ng kasambahay na na gawin ng lahat ng gawain bahay. Kayang maging driver at pwedeng maging housekeeper habang wala ako sa bahay ko. Walang paligoy-ligoy na sagot ni Maris sa tanong ng ama. Mabuti yan anak. Ayan na lang ang tanging komento ni Gustavo. Palagi akong sosoporta sa'yo. Basta palagi mo ring iingatan ang sarili mo, ha? Paalala pa, nadagdag ng lalaki. Tumagal ang naging pag-uusap ng mag-ama at hindi kalaunan na ay natapos rin. Siya muna ay lumabas ng kanyang opisina na walang suot na white coat. Wala siyang schedule ng operasyon. Pagkalabas ay agad siyang naglakad-lakad sa hallway ng hospital. May mga nurses, doktor, at mga pasyente na nakaupo sa wheelchair ang bumabati sa kanya rin. Binati naman niya ito pabalik. Tinitigan ni Maris ang bawat kwarto ng pasyente na kanyang nadadaanan sa Ward B. Pumunta naman siya sa Ward A kung saan ay tinignan rin niya ang mga kwarto ng pasyente. Halos ang mga pasyente na kanyang nakikita ay umiinom ng gamot, kumakain at ang iba naman ay natutulog. Matapos ang kanyang naging paglilibot, ay tumungo siya sa nurse station at doon nahagip ng kanyang mata ang isang lalaki na nakikipag-usap sa isang doktor. Kaya napatigil siya sa paglalakad. Ah, uh, Dok. Ah, uh, Dok. Baka pwede po ninyo akong tanggapin na ah, maging janitor dito sa hospital. Rinig ni Maris na wika ng lalaki. Umiiling-iling naman ang doktor. Iho, hindi ako pwedeng magdesisyon sa kung sinong pwedeng magtrabaho sa hospital na to. Trabahador lang din ako dito. Wala na akong alam na pwede mong mapasukan. Nairekomenda ko na ako ng lahat ng trabaho na naghahanap ng mga trabahante. Sige na po, Dok. Kailangan ko lang ng panibagong trabaho para may pandagdag na pera. Pagmamakaawa muli ng lalaki sa doktor. Jude, kahit gusto kitang tulungan, hindi ko talaga kaya. Doktor lang ako rito. Napahaplos ang lalaki sa kanyang batok. Ganun po ba? Baka may alam pa po kayong ibang trabaho na pwede kong pasukan. Kahit hindi po marangal. Ikaw lang po ang hilalako na pwede kong malapitan. Pasensya na wala talaga eh. Simpleng sagot ng doktor. Hindi ako pumapasok sa mga ilegal na gawain, ha? Sa una ay nakikinig lang si Maris sa pinag-uusapan ng dalawa. Ngunit hindi kalaunan ay tumungo siya sa direksyon ng doktor at ng lalaki. Dr. Salvador, anong kaganapan rito? Tanong ni Maris nang makalapit siya sa may gilid ni Dr. Salvador. Kaya ang lalaki ay bahagyang napaatras nakialam na siya sa usapan ng dalawa. Ah, wala naman, Doktora de la Torre. Mayroon kasing naghahanap lang ng trabaho. Sagot naman ni Doktor Salvador at saka tumingin sa lalaking nakikiusap sa kanya kanina. Siya ba yon? Itinuro ni Maris ang lalaking nakatayo at nakatingin lang sa kanila kaya nagulat naman ito. Tumangutang ang doktor. Hindi na siya pinansin ni Maris at saka inilipat ang tingin sa lalaki. Seryoso niyang tiningnan ito. Anong pangalan mo? Ah, uh, ako po si Jude. Banggit ng lalaki kaya napataas ang isang kilay ni Maris. Okay Jude, I have an offer for you. Walang paligoy-ligoy na wika ng doktora. Ah, uh, uh, ano po yun? Medyo nahihiyang tanong ni Jude habang tinitigit ng ng doktora. Kung kasal at maging asawa mo po, eh, <laughs> pwedeng-pwede po. Hindi na kailangan ng bayad. Presyong asawa lang. Napailing na lang si Marie sa kanyang narinig. Silly, bakit mo naman naisip na kasalang ay offer ko sa'yo? Ah, ganun kasi yung nakikita ko sa mukha mo. At ganun rin yung dating niyo sa akin. Straight to the point na sagot ni Jude. Tinawanan lang siya ng doktora bago bumalik sa pagiging seryoso. Gusto mo bang magtrabaho sa akin bilang all-rounder? Kayang maging kasambahay, driver, at housekeeper? Ay naku po, hindi po ako tatanggi sa ganyang offer. Kailangan-kailangan ko po talaga ng trabaho. That's good. Yun na lang ang tanging naging komento ni Maris. Mamaya, sumabay ka sa akin para mailibot kita sa bahay ko. Hintayin mo na lang ako sa aking opisina. Nakangiting tumango naman si Jude. Maraming salamat. Magtatrabaho po ako ng mabuti sa inyo, ma'am. Isinama ni ni Marie si Jude sa kanyang opisina. Nauna sa paglalakad si Maris habang tahimik na nakasunod lang sa kanya si Jude. Ilang minuto rin ang nakalipas bago sila nakarating sa opisina ng doktora. Pinaupo siya ni Marie sa may sofa habang siya naman ay nakaupo sa kanyang swivel chair. Tinatapos lang ni Marie ang iba pa niyang trabaho bago sila tuluyang umalis ni Jude. Wow! Ang laki! Namamanghang wika ni Jude pagkarating nila sa may tapat ng bahay ni Maris. Naunang pumasok ang babae at sumunod naman si Jude. Yan ang lilinisin mo araw-araw. Ako na ang bahala sa pagkain at pananatili mo rito. Walang preno sa pagsasalita si Maris. Mahilig ka po ba sa mga halaman? Panibagong tanong ni Jude nang mapansin niya ang mga halaman na dekorasyon sa labas ng main door. Not really. Mother ko ang mahilig sa halaman. Halos lahat ng klase ng halaman meron sa isa naming bahay. Pagkukwento ng babaeng, hindi man lang lumilingon sa likuran niya. Nakatapak na ang lalaking nakasuot lang ng simpleng damit sa magandang loob ng bahay na yon. Sinabi na sa kanya ng babae ang mga bawal at dapat nagawain ni Jude habang nagtatrabaho siya. Sinusulat naman ni Jude sa kapirasong papel na kanyang hawak ang mga sinasabi ng kanyang magiging amo. Atentibo rin itong nakikinig at tumitingin sa mga bagay na itinuturo ni Maris. Tatlong araw ang magiging day off mo. Pero pwede nating pag-usapan para magkaroon pa ng extension. Hindi naman ako madamot pagdating sa day off. Pagbibigay impormasyon ni Maris na nakapamewang sa may harapan ni Jude. May idadagdag ka pa po ba? Tanong na Jude na hindi man lang tumitingin sa kanyang kausap. Abala siya sa kanyang inaayos sa kapirasong papel na hawak niya. Ay, eto pa pala. Halos kabahan naman si Jude Santelian nang sabihin iyan ng kanyang magiging amo. Paalala lang na minsan nasa trabaho ako kaya kapag may pumasok na babae sa bahay, malamang ako na yon. Eh, paano naman po kung nagpapanggap lang? o hindi kaya po eh kawatan. Ang bahay na to ay kilala ng kanyang amo. Kapag nakapasok ng gate na hindi nalalaman na masama ang balak ng isang tao, paniguradong hindi lulusot yon sa pinakapinto. High tech ang bahay na to. Grabe ang angas naman po. High class ang dating. Halata sa boses ni Jude ang pagkamangha sa kanyang mga narinig. Wala ka na bang ibang itatanong? Umiling-iling naman si Jude bilang pagsagot. Hindi pa natatapos ang oryentasyon. Inilibot pa ni Marie si Jude sa kwarto ng kanyang tutulugan. Malakay ngunit simple lang. May isang kama at banyo na rin. Namamangha ang lalaki sa lahat ng kanyang nakikita sa loob ng bahay. Ang mga ganyang bagay ay hindi nila nakamtan kaya iba sa pakiramdam niya ang tumingin sa mga mamahalin. Dalawang oras rin silang naglilibot sa loob ng bahay pati na rin sa may hardin. Ah, oo nga pala. Bago ko makalimutan, 70,000 pesos ang sasahurin mo sa akin kada buwan. Wika ng may-ari ng bahay na nakatingin ng diretsyo sa kanyang kausap. Nagulat naman si Jude sa kanyang narinig. Para ngayon pa lang ako nakarinig ng ganyang sahod, ma'am. Nag-iisa ka lang naman kaya Malaki talaga ang magiging sahod mo. Pero kapag may kasama, ganun rin ang sasahuri nila. Sampung libo para sa pagiging housekeeper, sampung libo para sa pagiging driver, at 30,000 pesos naman para sa pagiging housekeeper. Noted po, ma'am. Pwede ka na magsimula ng trabaho mo. Aalis na muna ako. Hinahanap ulit ako sa hospital. Pamamaalam ni Maris kay Jude at tuluyan ngang naglakad palabas ng kanyang bahay. Mag-isa lang siya sa bahay na yon at hindi maisip kung ano ang uunahin niyang gawin. Kaya naisipan na lang niyang magwalis ng buong first floor. Kahit sa second floor ay kanyang winalisan na rin. Matapos niya iyong gawin ay naglampaso naman siya ng sahig para maayos kapag umuwi ang kanyang amo. Wala si Maris sa bahay niya mula lunes hanggang miyerkules. Webes hanggang linggo naman ay wala siyang pasok Depende na rin sa schedule niya. Jude, anong ginagawa mo? Si Jude na walang damit na pang itaas at nakatupi ang laylayan ng pantalon, ay nagulat at napalingon sa kanyang likuran. Nakita niya si Maris na nakatayo at waray kararating lang. Nakakross ang braso sa may dibdib kasabay ng pagtaas ng isa nitong kilay. Maaga pa lang ay nasa garahe na si Jude para linisin ang isang sasakyan. Natapos na niyang maglinis, magluto ng pagkain at magbawas ng damo sa hardin. Hindi pa siya nakontento kaya naghanap pa siya ng ibang lilinisin at iyon nga ay ang kotse. Ah, uh, ma'am, naglilinis po ako ng kotse. Sagot na Jude bago pinunasan ng katawan na may talsik ng mga bula. Kailangan mo na po ba? Umiling-iling ang babae bago nagsalita. No, I'm just asking and take note. Hindi ko gusto na tinatawag akong amo. Pinibigyan kita ng permiso na tawagin akong Maris o Miss de la Torre. Pero ikaw pa rin ang bahala. Basta, wag lang amo o ma'am. Inilahad ni Maris ang kanyang kamay. Si Jude na kahit nahihiya dahil sa basa ang kanyang kamay at may sabon, ay nakipagkamay pa rin kay Maris bilang respeto. Ma'am, Inalis ni Maris ang pagkakalahad ng kamay bago pinandilatan ng mata ang kanyang all-rounder. Kasasabi ko lang ba? Diba? Maris ang itawag mo sa akin. Pagtatama pa ng anak ng dilatore. Ay, o nga pala. Maris pala. Biglang bawi ng lalaki na ikinailing naman ng isa. Pwede po bang itawag ko rin sa'yo, bossing? Parang ang informal po kasi kung Maris lang ang itatawag ko eh. Ikaw pa rin naman po ang boss ko. Matalim na tining ni Maris ang lalaki. pwedeng pwede, basta 'wag lang 'yung mga nabanggit ko. Okay po. Ah, uh, kumain ka na ba? Tanong naman ng lalaki bago bumalik sa kanyang nililinis. Ah, uh, hindi pa nga eh. Simpleng sagot naman ni Maris. Ay, tamang-tama! May niluto akong ulam at nagsaing na rin ng kanin. Pasok ka na lang po sa loob tapos punta ka sa dining area. Nasa lamesa lang naman nakalagay ang mga pagkain na may takip. Mahabang saad ni Jude na may kasamang instruksyon. Okay. Ayan na lang ang nasagot ni Maris. Hindi pa rin siya naglakad papasok sa loob ng bahay. Ikaw, kumain ka na ba? Ay, tapos na po. Bumalik na si Jude sa pagkukuskus ng kotse ni Maris. Hindi na nagtanong pa si Maris pinanood na lang niya si Jude na nililinis ang kanyang kotse kasabay ng pag-iisip ng susunod niya pang pa sasabihin. Um, samahan mo naman ako kumain. Aya ng anak ng bilyonaryo na nakapagpaangat ng tingin at nakapagpatigil kay Jude Santillan. Miss De La Torre, hindi ka ba marunong kumain mag-isa? Pangungos ng lalaking naglilinis. Inirapan lang siya ng mata ni Maris dahil sa kanyang tinanong. Marunong naman, hindi lang talaga ako sanay na kumakain mag-isa kaya hanggang nagtatrabaho ka sa bahay na to, sasabayan mo akong kumain. Natawa na lamang si Jude at saka nginisiya ng kanyang amo na para bang may iniisip pa na kung anong kalokohan. Maris, baka gusto mo na rin na subuan kita para full package. Kung basain kaya kita, Pagbabanta naman ni Maris de la Torre at tinatangka na kuhain ng tabo para sumalok ng tubig na nasa timba. Walang ganyanan, bossing. Nagbibiru lang naman ako. Nang aasar ang tono ni Jude at saka tumawa ng mahina. Sarkastikong tumawa si Maris bago tuluyang kinuha ang tabo at sumalok ng tubig sa timba. Ibinuhos niya ang tubig kay Jude. Tinawanan niyang lalaki nang makita niyang nabasa ito, ngunit napatigil siya nang mapansin niyang nakakalokong umiti at tumingin sa kanyang lalaki. Binuhat ni Judang timba at ibinuhos kay Maris ang laman nitong tubig na kakalahati. Silang dalawa ay basang-basa ngayon. Hindi pa natatapos ang kanilang pagbubuhusan at parang bumalik sila sa pagkabata. Kahit nakakakilala pa lang nila, ay nagkakapalagayan na sila ng loob. Hindi naman maarte si Maris sa kanyang nakakasalamuha. Bago nakamta ni Maris ang karangyaan, naging mahirap muna siya kaya naiintindihan niya si Jude. May damit dyan sa kabilang kwarto! Sigaw ni Maris mula sa kwarto niya. Katatapos lang niyang magpalit ng damit. Sa kwartong bakante na katabilang ng kwarto ni Maris ay doon naman nagpalit si June. Saan ba? Sa cabinet na nandito? Sunod-sunod na pagsigaw na tanong ni Jude. Rinig naman ang paglakad ng lalaki. Oo, buksan mo. May makikita kang mga damit dyan. Bossing, grabe naman ng mga damit dito. Ang laki, extra large ang size. nagre ang tono ng pananalita ni Jude. Napailing na lang ang anak ng dilatore bago nagsalita. Sa dad ko ang mga damit na yan kaya malaki talaga. Gamitin mo na lang. Wala namang balak ang ama ko na suotin pang mga yan. Walang naging sagot si Jude. Tahimik na rin ang kabilang kwarto kaya naupo na lamang sa kama si Maris habang inililibot ang tingin sa loob ng kanyang kwarto. Ilang minuto rin siya na naghintay hanggang sa naritnig na lang niya ang paglalakad ni Jude na waray palabas na ng kanilang kwarto. Tumayo na si Maris at naghanda na sa paglabas. Halos magkasabayan lang silang lumabas na dalawa kaya pinauna ng lalaki ang kanyang amo na makababa sa hagdan. Sumunod naman agad si Jude. Ah, uh, bossing, kain na. Paisa-isang tinanggalan ni Jude ng takip ang dalawang plato at isang mangkok na may lamang pagkain na nakalagay sa lamesa. Nakaupo na ngayon si Marie sa upuan. Tinitignan niya ang pagkain na nakahain at ang isang plato na malinis pati ang kubyertos. Hmm, hindi mo talaga ako sasabayan? Seryosong tanong ng kanyang amo. Ah, uh, kailangan ba talagang sumabay ako sayo? Tanong naman ni Jude pabalik na ikinasama ng tingin ng babae. Ah, sabi ko nga po, kailangan. Ang anak ng dilatory ay sinenyasan si Jude na kumuha ng plato at ng kutsara sa kanang tinidor. Bumalik rin naman kaagad ang lalaki daladala ang iniutos ni Maris. Sinenyasan ni rin niya ito na maupo sa upuan na nasa may kabilang parte lang ng lamesa. Tumapat doon ang lalaki at nahihiyang umupo, ngunit ginawa pa rin ni Jude. Nagsimula na silang kumain ng sabay. Anong trabaho mo nun bago ka na bilang katulong dito? Nang uusisang tanong ni Maris na katatapos lang nguyain at lunukin ng isang kutsarang kanin na may kasamang ulam. Tiningnan siya ng lalaki na napatigil sa pagkain bago inabot ang baso at pichel. Sinalinan niya ang baso ng kanyang hawak at ang baso ng kanyang amo. Marami po akong naging trabaho. Naging karpentero, janitor sa isang pampublikong paaralan. Naging waiter din po ako. Bakit ang dami mong naging trabaho? nakakunot ang noo na tanong ng anak ng mga delatore. Uminom ng kaunting tubig si Jude bago nagsalita. "May sakit kasi ang papa namin eh. Mahalang ginagastos ko para lang sa pagpapagamot. Tapos ang mga kapatid ko, may mga kinakailangan rin po sa mga pag-aaral nila." "Ganito na lang, Jude. 70,000 pesos ang sasahurin mo sa akin." Tapos Bibigyan pa kita ng isang daan libo kada buwan bilang pagpapagamot ng papa mo. At pambili na rin ang mga gamit ng kapatid mo. Halos mabilau ka naman si Jude sa kanyang kinain. Tapos sinabayan pa nang narinig niya. Kaya't muli siyang napainom ng tubig at saka nagsalita ulit. Bosing, malaking pera ng 70,000 pesos para sa akin. Huwag niyo na pong dagdagan. Teka! Sino ba sa atin ang boss? Mataray na tanong ni Maris. Ako, di ba? Kaya gusto ko. Gusto ko ang masusunod. Pakiusap, wag mo nang tanggihan. Gusto ko lang naman na ikaw ay matulungan. Boss, maraming salamat ah. Sobra pa sa sobra yung itinutulong mo sa akin. Binigyan lang siya ng ngiti ni Maris. Ipa-co-confine na rin natin ang papa mo sa hospital para matignan na siya kung anong kondisyon niya. Mahal sa mga hospital, boss. Biglang angal naman ng lalaki. wag na dun, boss. Ako nang bahala. Isa rin naman akong doktora sa hospital na pagdadalhan sa papa mo. Napatakip ng bibig si Jude at baka sa mukha ang pagkagulat. Doktor ka pala, bossing? Tumangutang ula mga babae. Oo, Pagmamay-ari ko ang delatory Medical Hospital. Ang angas, bossing! Puna ng lalaki at saka siya pinalakpakan. Mahirap mag-aral ng ganyang kurso. Tapos para lang yan sa may mga kaya at saka mayayaman. Dagdag pa ng lalaki bago ubusin ang pagkain na nasa plato niya. Tama ka, mahirap nga. Pero kapag gusto mo naman, makakaya mo. Doon na natigil ang usapan ng dalawa. Tinapos na rin nila ang kanilang kinakain. Si Jude ang naghugas ng kanilang pinagkainan pati ang paglilinis ng lamesa habang si Maris ay napunta naman sa kanyang mini office para mag-aral. Ganyan na ang naging kaganapan nila sa araw-araw, lalo na kapag hindi abala si Maris sa hospital. Mas madalas na umuwi ang amo ni Jude kaya palagi siyang ganado na magluto ng mga masasarap na pagkain na ihahain niya para mabusog ito. Bukod sa pagiging kasambahay, isinasama ni Maris si Jude sa hospital para may katuwang siya sa pagtatrabaho. Nakakonfine sa Dilatore Medical Hospital ang ama ni Jude na isa sa rason ng lalaki para sumama sa kanyang amo. Nabibigyan ng maayos na pagkalinga at pagtutok ng hospital ang kalagayan ng ama ni Jude na may sakit. Binabantayan ng lalaki ang ama niya kapag nag-oopera si Maris at kapag nagbabantay si Jude. Hihintayin naman niya ang kanyang amo na matapos sa pagtatrabaho para sabay naman silang umuwi. Bossing, para saan po ito? Tanong ni Jude sa susing ibinigay sa kanya ni Maris habang nasa garahe sila. Nakabihi silang dalawa ng pangalis. Tiningnan siya ni Maris ng seryoso. Susi yan ang isang kwarto sa second floor ng bahay. Bakit mo naman po ibinibigay sa akin ito? Malalaman mo rin mamaya. Sagot lang ni Maris na nakakross ang braso na para bang naghihintay. Noted po, bossing. Saan nga palang punta natin? Panibagong tanong na naman ng lalaki. Saka pinagbuksan ng pintu ng kotse sa parting shotgun seat si Maris. Abala sa pag-aayos ng seatbelt si Maris at ginagawa muna niyang komportable ang sarili sa loob ng sasakyan. Sa bahay niyo. Bosing, wala ka namang kailangan dun sa bahay namin. Komento ni Jude na inayos pa ang pag-upo sa may parteng driver seat. Mali ka ron. Meron. Maikling sagot ng anak ng mga dilatore. Ang mga kapatid mo, sila lang ang naron, di ba? Isama na natin sila sa bahay ko para alam mo rin kung anong kalagayan nila. Natahimik na lang si Jude bago pinaandar paatras ang kotse para makalabas mula sa gate. Umalis na rin sila ng tuluyan para makarating na sa kanilang pupuntahan. Kapag si Maris na ang nagsabi, wala nang magagawa si Jude kung hindi ang sumunod. Sampung minuto lang ang naging biyahe nila at hindi pa kasama ang minuto na natagalan sila sa pag-usad ng kanilang sasakyan. Sa kalye eh kung saan nakahanay ang tinitirhan ng pamilya ni Jude ay maraming nakaharang na nagtitinda ng gamit ang mga lumang kariton. Maraming bata rin ang naglalaro at hindi rin mawawala sa kanilang lugar ang mga kababaihan na mas malakas pa sa megaphone ang bunganga. Ang lahat ng ganong ganap ay pinanood lang ni Maris sa bintana sa parte niya. Ah, uh, ayos ka lang? Nag-uusisang tanong ni Jude nang mapansin niya na kanina pa matahimik ang kanyang amo. Napalingon sa kanya si Maris. Ah, uh, oo, uh, ayos lang ako. Salamat sa pagtatanong. At saka ulit binalik ang tingin sa bintana. Hindi ka siguro sanay na maingay at magulo ang lugar. Ang atensyon ng lalaki ay nasa daan, ngunit inilipat sa front mirror. Minamasdan pa rin niya si Maris. Medyo, hindi naman ako sensitibo sa ingay. Kalmadong sagot naman ni Maris bago ulit na nahimik. Nakausad na rin sila at sa oras na yon ay nasa tapat na sila ng isang maliit na bahay. At bahay iyon, ni na Jude. Inaalalayan siya ng lalaki sa paglalakad sa makitid na daan papunta sa bahay ni na Jude. Naabutan nilang nakabukas ang pintuan ng bahay kaya sinenya sa ni Jude si Maris na pumasok sa kanilang munting tahanan. Nahagip ng mata niya ang menor de edad na kapatid ni Jude na nagluluto sa may gilid ng bahay. Kuya, naririto ka na pala. Tara, kain po tayo. Kapapasok lang ng kapatid ni Jude na labing pitong taong gulang sa kanilang bahay habang daladala ang isang mangkok na may instant noodles na mainit-init pa. Ah, uh, pusog pa kami. Sige, kuya. Sino nga po pala yung kasama mo? Girlfriend mo ba siya, kuya? Natawa naman si Maris sa sinabi ng kapatid ni Jude habang ang kapatid na minor de edad ay masama ang tingin. Ah, hindi. Boss ko siya. Si kuya naman. Ang sama agad ng tingin sa akin eh. Nagtatanong lang naman ako. Hindi na lang pinansin ni Jude ang reklamo ng kapatid at saka tingin kay Maris nang may bigla siyang naalala kaya napakamot ito sa ulo. Ay, Maris, si Johnson pala, kapatid ko. Jansen! si Maris, pos ko yan. Agad na inilahad ni Maris ang kanyang kamay sa harapan ni Johnson. Ikinagagala kong makilala ka. Nakangiting nakipagkamay naman si Jansen. Ikinagagala ko rin po na makilala ka. Ang ganda niyo naman po. Tinawanan lang ni Maris si Jansen bago ginulo nito ang buhok ng binata. Salamat sa papure. Hoy ikaw, Johnson. Tigil-tigilan mo nga yung pambubola mo sa boss ko. Sita ni Jude. Napakamot na lang sa ulo si Jansen bago tuluyang inilagay sa lamesa ang mangkok. Nasaan nga pala si Jess? Tulog yun kuya, napagod, kagagawa ng assignment niya. Tugo naman ni Jansen. Ah, sige, kumain ka na. Pagkatapos niyan, ihanda mo na ang mga damit ninyo ni Jess. Hindi na kinwestiyon pa ni Jansen ang sinabi ng kanyang kuya. Kumain na lang ang minor de edad na kapatid ni Jude. Nang matapos naman ay nagsimula na silang mag-impake kasama ng kanyang kuya. Tinutulungan rin sila ni Maris para mas lalong mapadali. Tatlong maleta rin ang kanilang nagamit sa paglalagay lang ng mga damit ng dalawa. Kahit tulog si Jess, ay binuhat ito ni Jude palabas ng bahay habang si Jansen naman ay daladala ang dalawang maleta. At si Maris ang may dala ng isa. Nauna munang pumasok si Maris sa may backseat at saka naman inilagay ni Jude ang bunsong kapatid doon. Nakaunan sa hita ni Maris ang ulo ng bata. Si Jansen naman ay nasa may tabi ng kanyang kuya. Umalis na sila sa kalye Melagrosa at nagtungo na sa bahay ng dilatore. Kuya, nasan na tayo? Suggest si na ngayon ang nagtatanong. Kagigising lang nito mula sa mahabang pagkakatulog. Papungay-pungay pa ang mata at naninibago sa paligid na meron siya. Nasa bahay na sila ni Maris at ang susi na ibinigay nito kay Jude ay susi pala ng kwarto na nakalaan para sa dalawang kapatid ng lalaki. Nasa bahay tayo ng bosko. Malambing na wika ni Jude sa kanyang kapatid. Nakaupo si Jude sa gilid ng kama habang ang bata naman ay nakahiga. Pareho naman na nakatayo si Maris at Johnson sa may pintuan. Kung gusto niyong maglibot-libot sa bahay, go lang ha. Nakisingit na rin si Maris na ikinalipat ng tingin ni Jess. O oh, siya po ba yung boss mo, kuya? Itinuro ng bata si Maris. tumangot tango naman ang kanyang kuya. Maraming salamat po sa mga tulong niyo, Ma'am. Napangiti ang amo ni Jude. Walang anuman 'yon. Dito na kayo maninirahan. Lahat ng parte ng bahay, pwede ninyong puntahan. Ang ibang gamit, pwede niyo ring galawin. Pwede po ba kaming makapag-aral? Inusenteng tanong ni Jess. Oo naman. Hindi ko kayo pinagbabawalan. Basta kapag may kailangan kayo, kagaya ng bayarin sa eskwelahan, sabihin niyo sa akin, ha? Ang bait niyo naman po, ma'am. Sobra. Papuri ni Jansen sa babae. Huwag niyo akong tatawaging, ma'am. Ate na lang. Parang gusto niyo akong patandain kaagad niya, na? Natawa naman ang bata sa sinabi ni Maris at ganun rin si Jude na pinanonood lamang sila. Ang maririnig na lang sa kwarto ay ang mga boses nila na maligaya. Pitong buwan na rin nagtatrabaho si Jude sa bahay ni Maris. At limang buwan na simula ng patuloyin ni Maris ang mga kapatid ni Jude. Patuloy pa rin sa pag-aaral si na Jansen at Jess habang ang amo ng lalaki ay sinusuportahan sila palagi. Habol kay Maris ang bunsong kapatid ni Jude at ganun rin iyon sa kanyang kuya. Ang minor de edad naman na kapatid ay mabuti kay Maris. Si Maris at Jude na nga rin ang halos tumayong magulang ng dalawa at ayos lamang naman iyon sa amo ni Jude. Masaya pa nga siya. Uh, Jess! Johnson! Pagtawag ni Jude, nakararating pa lang sa bahay. Kasama si Maris na kanya pang sinundo mula sa hospital. Nakauwi na ba kayo? Nakauwi na kami, kuya! Si Johnson na ang sumagot na papunta sa sala para maupo sa sofa. Kinuha nito ang isang libro at binasa iyon. Nahagip naman ng mata ni Maris at Jude si Jess na tumatakbo pababa ng hagdan. Kuya, kuya! Family day na namin. Anunsyo ng batang si Jess pagkababa. Ah, ganun ba? Eh kailan ba yan? Tanong ng kuya bago ibaba ang gamit ni Maris sa sofa. Tumungo na rin ang babae sa kabilang gilid ng sofa para maupo at isinandal ang ulo sa sobrang pagod. Bukas po kuya, kailangan daw po ang nanay at tatay. Isa po yun sa performance task namin sa paaralan. Ay naku, pwede akong tumayong tatay mo pero nanay, dyan tayo mahihirapan. Halos mamuroblema na si Jude para sa family day ng kanyang kapatid. Hindi ko naman kayang magdalawa ng katauhan. Uyo! Hinawakan na ni Jess ang kanyang kuya sa kamay. Pero pwede naman siguro na kahit ako na lang ang sumama sa family day ninyo. Nakikinig lang naman si Maris na nakaupo sa sofa. Hindi yun pwede kuya, kailangan may nanay tsaka may tatay. Parang maiiyak na ang bunsong kapatid ni Jude habang ang lalaki ay napapahilot na lang sa kanyang batok. Okay, sige. Ako nang ang tatayong nanay mo bukas. Singit ni Maris, napatingin pa ang dalawa sa kanya. Ang bata ay hindi naman makapaniwala. Totoo po ba yun? Naninigurado pang tanong ni Jess. Tinanguhan lamang siya ni Maris. Oo naman, kaya ikaw, matulog ka na. Nagmamadali namang lumapit ang bata sa bayakap kay Maris nang makalapit ito. Thank you po ate. Salamat po talaga. At sakarin niya ito dinampian ng halik sa pisngi. Ngiti na lamang ang naibigay ni Maris matapos kumalas ng bata sa pagkakayakap sa kanya. Pinanood niya ang bata na lumakad palayo sa kanila. Paluksulukso itong naglalakad, papunta sa hagdan at saka umakyat. Atika, sigurado ka ba talaga na sasama ka sa amin bukas? Naninigurado rin na tanong ni Jude na kauupo lang. Wala ka bang trabaho bukas? tinig ni Maris si Jude. Bakit ba pa ulit-ulit ka? Kapag nasabi ko na, ibig sabihin, yun yung tuto pa rin ko. Hindi ulit pa sumagot si Jude. Kumain sila at nang matapos iyon ay nagpunta na sa kani kwarto para magpahinga. Kinaumagahan ay maagang naghanda ang tatlo habang si Jansen ay nauna na sa eskwelahan niya. Ang suot ni na Marisa ay pare-pareho ang kulay at disenyo bilang pakikibahagi sa family day. Matapos nilang makapag-ayos ay umalis na kaagad sila para tumungo sa eskwelahan ni Jess. Hello po! Parents of Jess Santelian, welcome to our school! Sa entrance pa lang ng school ay sinalubong na ng malugod na pagtanggap mula sa guro si na Jude na kabababa lamang ng kotse. Ay, thank you po! Nakangiting pasasalamat ni Jude habang nakahawak ang isa niyang kamay kay Jess. At ang isa naman ay sa kanyang boss na parang naiilang sa paligid. Nginitian lang sila ng guro. Pasok na po kayo! Magsisimula na rin po ang ating programa. Sinunod lang nila ang sinabi nito. Pumunta sila sa covered court kung saan makikita ang mga estudyante kasama ang kanilang mga magulang. Silang tatlo ay naupo sa upuan na bakante. Ang init naman. Reklamo ni Jude. Nakatutok sa kanila ang sinag ng araw. Naiinitan ka ba, Bossing? Umiling-iling si Maris, nakatabi ni Jess. Mahangin naman rito sa pwesto ko. Si Jess na lang ang paypayan mo. Baka pagpawisan. Ah, uh, sige. Simpleng sagot ng lalaki bago kinuha mula sa dala nilang bag ang pamaypay at pinaypayan si Maris at ang batang si Jess na pangitingiti naman. Magsiupo na po kayo at magsisimula na po tayo. Ang tingin ng lahat ay nasa gurong nasa stage at may hawak na mikropono. Ang atin pong programa ngayon ay sisimulan muna sa mga intermission numbers at ang panghuli ay palaro kasama ang mga magulang. Meron po tayong mga booth sa palibot ng ating paaralan. Doon po ay pwede kayong makabili ng pagkain. Ayun lamang po at simulan na natin. At katulad nga ng sinabi ng guro, ay nagumpisa na ang programa. Ang lahat ay nagsisihiyawan at nagpapalakpakan sa mga kumakanta at sumasayaw bilang intermission number. Matapos manood ng tatlo, naisipan muna ni Jude na bumili ng pagkain para sa dalawa. Pumunta siya sa booths na may nagtitinda ng fries, burger at drinks. Iyon ang kanyang binili at saka bumalik sa kanilang upuan. Iniabot niya ang mga pagkain sa dalawa. Bakit hindi ka bumili ng para sa'yo? Kalmadong tanong ni Maris kay Jude. Tinatanggal na ang wrapper ng burger. Ah, uh, busog pa ako. Maikling sagot ni Jude habang tinatanggalan ng wrapper ang burger ng bata. Kuya, kagat ka! Inilapit ni Jess ang burger niya sa kanyang kuya. Hindi makakahindi si Jude sa kapatid kaya kumagat siya ng kaunti at nginuya bago nilunok yon. Natuwa ang bata kaya masaya na rin siyang kumain, pati na rin si Maris. Ang amos mo naman kumain, Jess. Singhal ni Jude habang pinupunasan ng tisyo ang palibot ng bibig ng kapatid na may ketchup. Maris finds it cute. They really like father and son. Jude! Pagtawag ni Maris na may kasamang pagkalabit. Nilingo naman siya ng lalaki. Ah, uh, bakit? Ikaw Ren, may ketchup ka sa braso mo. Wika ni Maris at saka itinuro iyon gamit ang kanyang bibig. Tiningnan ng lalaki ang kanyang braso at totoo nga, may ketchup ito. Kaya pinunasan na rin ni Jude ang sarili. Ikaw talaga Jess, napakakalat mo talagang kumain. Natatawa na lang si Maris sa magkapatid hanggang sa dumating ang oras sa huling bahagi ng programa at iyon ay ang palaro. Ang unang palaro ay sack race na ang lumaban na magkasama ay si Jess at si Maris. Habang naglalaro ang dalawa, si Jude naman ay nag-aalala sa may gilid kung saan kaunti lang ang tao ngunit nawala iyon nang manalo ang dalawa. Sunod na laro naman na sinalihan nila ay patintero. Si Jude naman ang kasama ni Jess habang si Maris ay pinapanood lang sila na maglaro. Nanalo ulit sila sa palaro kaya tuwang-tuwa si Jess sa nakukuhang premyo. Ate, tingnan mo! Ang dami ko ng bag na puno ng candy! Ipinakita ng bata kay Maris ang mga candy. Marahang pinisil ni Maris ang pisngi ng bata. Oh, pakonti-konti lang ang kain ha? Too much candy can rot your teeth. Tumangu-tangu si Jess at saka lumakad pa alis para pumunta sa mga kaklase nito. Naiwan na lang si Jude at si Maris na magkasama. Tirik na tirik ang araw at sobrang maalinsangan rin sa loob ng covered court kaya patuloy na pinapaypayan ni Jude ang babae. Pinunasan ni Jude ang pawis sa noon ni Maris gamit ang kanyang panyo. Nagulat naman ito sa ginawa ng lalaki pero hinayaan na lang rin niya. Kaya ko namang punasan ang pawis ko. Huwag ka nang mag-abala. Kaya mo nga pero hindi mo naman ginagawa ini-iwas na ng babae ang kanyang tingin at saka tinanawang bata mula sa hindi naman kalayuan. Tuwang-tuwa si Jesso. Oh. Ang cute lang makita na ganun siya kasaya. Oo nga. Pagsangayo ni Jude. Sa totoo lang, ngayon ko lang rin nakita na masaya si Jess. Siguro kasi nararanasan niya ang hindi namin kayang maibigay noon. Hindi yan dahil sa nararanasan niya ngayon. Ani Maris bago tumingin kay Jude. Dahil yan sa makakasama kanya ngayon. Napataas naman ang kilay ni Jude. Parang hindi naman. Umiling-iling naman si Maris dahil sa sagot ng lalaki. Sa totoo nga, ako rin masaya na kasama ka. Thank you. Tanging ngiti na lang ang ibinigay ni Jude sa kanyang amo. Ngunit sa kaloob-looban ng kanyang sarili, tila ang puso naman niya ay parang nagwawala. Marami pa silang laro na sinalihan at marami rin ang papremyo na nakuha ng bata kaya nang sila ay makauwi ng bahay ay tuwang-tuwa ito. Tulog na tulog na si Jess kaya hinatid na nila ang bata sa kwarto para makatulog ng maayos. Pareho nilang dinampian ng halik sa ulo ang bata na parabang mga magulang sila nito. Habang pahaba ng pahaba ang nagiging samahan nila, hindi maiwasan ni Jude na magustuhan ng kanyang amo, lalo na sa taglay nitong katangian. Mayaman, maganda, matalino at higit sa lahat, mabuting tao. Gustong gusto na niya talaga si Maris ngunit nangangamba at natatakot siya na umamin dito. Hanggang isang araw, nagkaroon na siya ng lakas ng loob. Bossing, Pasimpleng pagtawag ni Jude sa amo niya na nakaupo sa swivel chair at abala sa pagbabasa ng libro. Napaangat ng tingin si Maris at saka napatigil sa pagbabasa, kasabay ng maingat na pagsara ng libro. oh, bakit? May kailangan ka ba? Umiling-iling ang lalaki. Gusto ko lang sanang itanong kung ano ba ang tipo mo sa isang lalaki? Tipo ko? Simple lang totoo sa sarili, mabait, maalaga. At yung mamahalin ako ng sapat, walang labis, walang kulang. Bonus points na lang kung pogi, pero mas gusto ko talaga yung mabuting tao. Yun lang, may kahabaan na paglalahad na may kasamang paglalarawan ni Maris. Ang ganda naman ng tipo mo, bossing. Komento ni Jude. Ikaw, Anong tipo mo sa isang babae? Tanong naman sa kanya ni Maris na parang gusto rin itong malaman. Napakamot sa ulo si Jude bago taas noong sumagot. Ah, uh, ikaw. Ikaw ang tipo ko. Ako? Pag-ulit na tanong ni Maris. Mahinang tumango ang lalaki. Ah, uh, sa totoo lang. Gusto kita, bossing. <laughs> pero hindi naman ako umaasa na magugustuhan mo ako. Sino ba naman ako para gustuhin nyo, 'di ba? Hindi alam ni Maris kung ano ang magiging reaksyon niya sa biglaang pag-amin ni Jude, kaya tinawanan na lang niya ito. Kung alam mo lang, ikaw 'yung tinutukoy kong tipo ko. Talaga ba, Bossing? Tanong ni Jude na parang hindi naman naniniwala. Nako, mahirap lang ako kaya Malabong magugustuhan mo ko. Napairap na lang ng mata si Maris. Bakit mo ba ibinabase sa estado ng buhay ang pagkakagusto ko sa isang tao? Bakit? Bakit mo pinangunahan ang gusto ko? Ay, hindi naman sa pinangunahan kita. Sinasabi ko lang para hindi magiging masakit para sa akin ang katotohanan. Napatayo si Maris at sa lapitan si Jude na nakayoko marahan niyang hinawa ka ng kamay ng lalaki. Bakit? Bakit ang hirap paniwalaan na gusto kita? Gusto kita, Jude Santelian. Hindi ako naaawa sa'yo. Gusto kita dahil sa kabusila ka ng puso mo. At mabuti kang tao. Ulirang anak, ulirang kapatid. Nasa'yo ng lahat. Iniangat ni Jude ang tingin kay Maris na nakahawak pa rin sa kamay niya. Ah, uh, bossing, huling tanong na lang ah. Papayag ka bang ligawan kita? Oo naman. Nakangiting sagot ng anak ng delatore. Binigyang permiso ni Marie si Jude na yakapin siya kahit saglit. Ipapakilala kita kina mom at dad bukas. Walang naging sagot ang lalaki doon ihahanda na lang niya ang kanyang sarili sa mga posibleng mangyari kapag nakita na nito ang mga magulang ng babae Kinagabihan nga ay hindi matigil si Jude sa paglalakad ng pabalik at parito sa kanyang kwarto Ang plano lang niya ay aminin lang kay Maris ngunit bakit umabot sa meet the parents kaya hanggang sa pagsapit ng madaling araw ay hindi pa rin talaga siya nakakatulog Nagumaga nang at lahat Nagising na si Maris. Mulat na mulat pa rin siya. Oh, hindi ka ba nakatulog? Agad na tanong ni Maris na nakaupo sa shotgun seat. Nagmamaneho naman si Jude na medyo pahikab-hikab. Ah, hindi nga eh. Pero sinusubukan ko naman na makatulog kagabi kaya lang hindi talaga ako dinadalaw ng antok. Agad na sagot ng lalaki at saka itinakip ang kamay sa bibig na humihikab. O, oh, bakit naman? Anong nangyari? nag lang tanong ng babae. Halata sa mata na nag-aalala siya para kay Jude. Saglit na tiningnan ni Jude si Maris bago ibinalik ang tingin sa daan. Bossing, kagabi pa ako kinakabahan pero huwag kang magalala, mawawala rin siguro to. Nagdadalawang isip si Maris sa reaksyon na kanyang ibibigay. Kung matatawa ba siya o dapat mag-alala, ngunit mas pinili na lang niya na maging seryoso. Sa magulang ko ba ikaw kinakabahan? Tumangutang ang lalaki na tutok na tutok sa pagmamaneho. Paano ba naman bossing? Paano ko nga mga magulang mo, sampalin ako ng isang daang milyon para lang layuan ka? Kahit na hindi gustong matawa ni Maris, ay natatawa na lang talaga siya. <laughs> <laughs> hindi naman ganyan klasing tao ang mom dad ko. Napakabait nila. Napakabait nila sa lahat ng tao pero maiba ako. Tatanggapin mo ba ang isang daang milyon para lang layuan ako kasi sinabi nila? Siyempre naman hindi. Mahirap lang ako pero totoo akong magmahal. Totoo ako na magkagusto. Hindi ako mukhang pera, bossing. Gusto kita. At ikaw lang ang gugustuhin ko. Kung maiisip ninyo na maswerte si Maris kay Jude, nagkakamali kayo. Dahil swerte sila sa isa't isa. Isang oras ang naging biyahe nila papunta sa poblasyon Aventino, sa lugar na kung saan nakatira ang mga magulang ni Maris. Nakatayo ang bahay ng mga magulang ni Maris sa isang subdivision ngunit ito ay nakapwesto sa medyo dulong parte kung saan bibihira lang pumunta at makita ang mga tao. Inihinto agad ni Jude ang sasakyan nang makarating na sila. Naunang bumaba ang lalaki para pagbuksan ng pintuan si Maris. Pagkabukas niya ng pinto ay lumabas na ang kanyang amo. Napansin sila ni Mang Carlos na abala sa gawain niya sa bakuran nang mag-asawang bilyonaryo. Binuksan naman ng isang katulong ang isang malaking gate para sa dalawa. Magkahawak kamay na naglakad papasok si Maris at Jude na medyo malamig ang kamay at namamawis na rin dahil sa kaba. "Mom? Dad? I'm here." Anunsyo ni Maris ng kanyang pagdating sa bahay. Binitiwan muna ni Jude ang kamay niya. Alam kasi ng lalaki na kahit anong oras ay magpapakita na ang magulang ng babae kanyang iniibig. Anak! Nagmamadaling lumapit kay Marisang ina na si Dana na mukhang galing pa sa kusina. Mahigpit namang niyakap ng ina si Maris ng tuluyan na makalapit ito at niyakap rin siya ng kanyang anak. Nakasunod naman si Gustavo sa kanyang asawa. Puti naman hindi ka abala ngayon anak. Kamusta ang hospital? Bungad na tanong ng ama ni Maris. Ayos naman po, Dad. Marami na po tayong surgeon na nakuha, kaya hindi na nakakapagod para sa akin. That's good to hear, komento ng ama. Napansin ni Maris ang kanyang ina na may kanina pa pinagmamasdan. Sinunda ng anak ang direksyon ng tinitingnan ng kanyang ina. Si Dana pala ay nakatingin lang kay Jude na nakatayo at medyo malayo sa direksyon nila. Kaya pinuntahan ni Maris ito at hinatak papunta sa kung nasaan ang mag-asawang dilatore. Gustavo, ang ganda ng mukha ng lalaking yun, no? Oh. Pausap ni Dana ang asawa bago ulit tiningnan si Jude na nasa may tabi ni Maris. Hi, Iho! uh, hello po, ma'am. Masiglang bati ni Jude. Nakatingin rin si Gustavo sa lalaki at pansin niya na nahihiya ito. Kasambahay mo ba siya, anak? Tumango mo ang anak. Actually, nililigawan rin po niya ako. Ginitian lang sila ng mag-asawa kaya medyo nawala ang kabah na nararamdaman ni Jude. Talaga ba? <laughs> ito palang ang unang pagkakataon na may nanligaw sa'yo, ha? Sobrang saya ko, anak. Sa totoo lang eh, kailangan mo rin ng makakasama sa buhay. Sa tono ng pananalita ng ina ni Maris ay halata na ang pagtanggap nito sa dalawa. Pinabati ko kayo. Kinamaya ni Gustavo si Jude. Nako eh, hindi niyo po ba ako pagbabawala na mahalin ng anak niyo? Paninira naman ni Jude sa kasiyahan. Ha? Bakit naman? Dahil lang ba sa estado mo sa buhay? No, we are not like that. Alam namin na mula ka sa pamilya ng mabubuting tao, desente at tapat. Basta mahal mo ng totoo ang anak namin, there's nothing to be scared about. Makahulugan at makabuluhang sagot ni Dana at parehong hinawakan ng kamay ni Maris at ni Jude. Nagkatingin na ng dalawa bago niyakap ng sabay si Dana bilang pagpapasalamat nila. Lumapit naman si Gustavo at tinapik-tapik ang balikat ni Jude nang kumalas na ito sa pagkakayakap nila kay Dana. Panibagong parte ka ng pamilya. Masayang nagkukwentuhan ng pamilya de la Torre at si Jude habang nakaupo. Kung ano-ano ang kanilang napagkukwentuhan. Tulad ng kabataan ng anak, kung gaano nila kamahal si Maris at kung paano nila naging anak ito. Naudlot na nga lang ang kanilang pag-uusap nang pumasok si Mang Carlos na may dalang sobre, iniabot niya iyon kay Dana. Ah, uh, madam, nahuli na po ang nurse na si Vera. Pagbibigay alam ni Mang Carlos kay Dana. Kailan naman daw nahuli? Nag-uusisang tanong naman ni Gustavo. Eh, nung nakaraang linggo po. Nagtatakang nakikinig lamang si Maris at Jude hanggang sa nagtanong na rin si Maris. Mom, sino si Vera? Nurse siya. At medyo may sira siya sa utak. Siya ang kumuha sa una naming anak ni Gustavo. Matagal na yon At matagal na rin tinutugis ngunit magaling magtago. Kwento ni Dana. Ah, oh, nasa na po ang anak ninyo? Si Jude naman ang nagtanong. Biglang nalungkot ang muka ni Dana. Wala na. Wala na kaming balita sa bata. Dalawang dekada na ang nakakaraan. Dana, baka naman may pag-asa pa tayo. Pampalubag loob naman ng kanyang asawa. Hinayaan na lamang ni Mang Carlos ang pamilya de la Torre, kaya lumabas na siya at bumalik sa kanyang gawain sa bakuran. Pare-pareho nila ngayong tinitignan ng sobre na may nakasulat sa harapan na, Ito ang katotohanan. Natatakot at kinakabahan si Dana kaya si Costavo na ang kumuha ng sobre at binuksan iyon. Inaabangan naman ni na Jude at Maris ang laman ng sobre. Isang liham ang laman ng sobre na binuksan ng ama ni Maris. Ang lalaking Delatore na rin ang nagbasa niyon. Dear Mr. and Mrs. Dilatore, gusto kong humingi ng tawad sa inyo. Kung hindi ninyo man ako mapatawad, tatanggapin ko. Alam ko naman po na sobrang idinulot kong sakit at galit sa inyong mag-asawa. Gusto ko pong malaman ninyo na buhay po ang inyong anak. Nagulat si Dana sa kanyang narinig. Nakaalalay naman sa kanya si Maris. Buhay ang anak natin, Gustavo! Pinakikinggan lang ng lalaki ang kanyang asawa at itinuloy muli ang pagbabasa. Noong kinuha ko po ang anak ninyo, naalarma agad ang mga pulis kaya hinabol ako kasama ang sanggol. Sa sobrang takot ko, iniwan ko ito sa may kalsada. Lumayo muna ako ng kaunti sa may pinag-iwanan ko ng sanggol bago ako nagtago. May nakakuha sa sanggol. Isang pulis. Tanda ko po ang pangalan niya at pati na rin ang kanyang muka. Jonel Santillan. Napatakip ng bibig si Dana at pinipigilan ang pagpatak ng mga luha habang si Jude naman ay nagulat. Jonel Santilian po ang pangalan ng ama ko. Wala sa wish na nasabi ni Jude kaya mas lalong naiyak si Dana at tinitigan ng lalaki. Halos maiyak na rin si Gustavo sa kanyang nalaman ngunit pinilit muna niyang tapusin basahin ang huling nakalagay sa liham. Kung sakaling makikita ninyo ang sanggol na nakuha ni Jonel Santilian. Siguraduhin ninyo na may makikita kayong peklat sa may balikat niyon. Nasugatan ng sanggol sa balikat noong kami ay tumatakbo. Yun lamang po ang tanging palatandaan ng inyong anak. Patawad sa inyo. Sana makasama ninyo ang inyong anak. Jude, patingin ako ng balikat mo. Patingin ako ng balikat mo. Biglang wika ni Dana. <laughs> Gusto ko lang makasigurado kung ikaw bang ang anak naming nawawala. Tinig na naman ni Jude si Maris at parang hinihintay ang kanyang kasagutan. Sige na, sundin mo na ang sinabi ni mom. Ginawa naman ni Jude ang sinabi ng babaeng dilatore. Maingat na ipinakita ng lalaki ang kanyang balikat. At doon na nga natuklasan na may peklat siya katulad ng nakasulat sa liham. Tuluyan ng naiyak ng naiyak si Dana at niyakap siya. Ni Gustavo. Hindi nila lubos maiisip na ang anak nila ay naging kasambahay ng kanilang inampon. Parang ang bilis lang ng mga pangyayari kaya nahihirapan at naguguluhan na rin si Jude. Anak ko, ikaw yan anak! ikaw nga. Marahang pagtawag ni Dana kay Jude at sa kanya niyakap ito habang umiiyak. Kay guwapo ng iyong itsura, anak. Manang-mana ka sa akin. Puna naman ni Gustavo na nakisali na sa kanilang dalawa. Nakatulala ng ilang minuto si Jude bago muling nagsalita. Pasensya na po ngunit na naguguluhan po ako. Okay lang. Ayos lang. Hindi ka namin minamadali. Sabi ng babaeng dilatore na katitigil lamang sa pag-iyak. Katabi niya ang kanyang asawa na nakaalalay sa kanila. Hinintay ka nga namin ng dalawang dekada, hindi ba? Bago makita muli. Kaya kakayanin namin ulit na hintayin ang magiging desisyon mo, anak. Lahat ay nasaksihan ni Maris, ang mga iyakan at ang katotohanan. Tanggap niya na isang tunay na dilatore si Jude at masaya siya para sa lalaking kanyang minamahal. Inaabot ng ilang linggo ang pagkalito ni Jude at hindi pa rin siya kumbensido sa kanyang nalaman. Sa mga araw na siya ay nalilito pa rin, naroon naman si Maris sa tabi niya para damayan siya. Magiging maayos rin ang lahat. Nakalagay ang dalawang kamay ni Maris sa pisngi ni Jude bago niya yakapin ito ng mahigpit. Na, naguguluhan pa rin talaga ako at masakit pa rin para sa akin na tanggapin ang lahat ng ito. Naiiyak na saad naman ni Jude. Inangat ni Maris ang tingin niya kay Jude. Alam mo, baka ang ama mong si Junel Santillan ang makakapagsabi ng lahat at makakapagbigay linaw sa'yo. Sa, sa tingin mo, makakausap natin siya? Tanong kay Maris ni Jude. Lukot ang mukha nito. Mahina na si Papa. Kadalasan nga, hindi na namin naiintindihan ang sinasabi niya. Hinawakan niya ang kamay ni Jude para pakalmahin lang ito. Makakausap natin siya. Tiwala lang. Puntahan natin siya bukas. Tumango naman si Jude bilang pagsagot. Sana. Sana magkaroon na ng kaliwanagan. Kinaumagahan ay nilisan agad ng dalawa ang bahay nila sa poblasyon absede. Papunta sa Delatore Medical Hospital. Sila ay nakarating kaagad at naabutan nilang natutulog ang lalaking may kaidara na sa hospital bed. Ang mukha ng nakahiga ay medyo maitim ang ilalim ng mata, payat at nananamlay. Tahimik na nakaupo sa upuan si Jude na kanyang nakita na nakalagay sa may gilid lang ng hospital bed habang si Maris ay naupo sa may tabi ng lalaki. May isa pang upuan. Ah, uh, Jude! Medyo nanghihina na napagtawag ni Mr. Santelian nakagigising lamang at pilit na inilalapit ang kamay para maabot ang mukha ni Jude. Inilapit ng lalaki ang sarili sa kanyang ama bago dinampian ng halik ang ulo nito at sakahinawakan ng kamay na may pagkanipis na ang balat. "Papa, kamusta ka na po?" "Ah, uh, medyo hihinat at nauumay na sa loob ng kwartong ito." Medyo mahinang wika ng ama. Mula ulo hanggang paan ng anak ay pilit na tinitignan ni Mr. Santillan. Teka anak, bakit parang ikaw eh nangangayayat at hindi nakakatulog? Ayos ka lang ba? Tumangotangon naman ito. Mabuti naman po ako. Talagang puno lang po ng isipin ang utak ko ngayon. Ah, uh, ano bang gumugulo sa isipan mo anak? Nang hihina pa ring tanong ni Mr. Santillan. Bumuntong nga si Jude bago muling nagsalita. Pa, may gusto po akong malaman. Totoo po ba na anak ako ng mga delatore? Ang lalaking may kaidaran ay iniiwas ang tingin sa kanyang anak. Nakilala mo na pala sila. Pa, ano po ba ang katotohanan? Naguguluhan na po ako, sobra. Napapikit at napabuntong hininga na lamang ang ama ni Jude bago likumin ang lahat ng hangin para magamit sa pagsasalita. Noong pulis pa ako, may isang nurse na palaging pinapahuli sa amin. Ang pangalan niya ay si Vera na mahilig magnakaw ng anak ng iba at isa na sa naging biktima niya ay ang mag-asawang bilyonaryo. Mabilis na nakatakas si Vera noong Tinutugis na namin siya, dala ang sanggol. Pero sa takot niya eh, iniwan niya ang sanggol sa kalsada. N Nasaktan po ba ang sanggol na to? May sugat ang sanggol sa braso. Iiyak siya ng iyak kaya kinuha ko siya. Binala ko na ka sa mga dilatore ngunit hindi ko alam kung saan sila nakatira kaya ang ginawa ko. Dinala kita sa bahay namin. Kinupkop at pinalaki ko sa pagmamahal namin ng, ng mama mo, ng mama aya mo. Pagpapatuloy pa ni Mr. Santelian sa kanyang kwento, kahit medyo nahihirapan itong magsalita. Paunti-unti namang namumuo ang luha sa mata ni June habang minamasdan niya ama at dahil na rin sa kanyang mga narinig. Pa, Hinawakan ng lalaking may kaidara na ang muka ni Jude gamit ang isa niyang kamay. Inalis niya ang luha na tuluyang bumababa sa muka ng anak. Ay, bakit ka umiiyak? Wala kang dapat ikaiyak, anak. Si Maris ay patuloy lang silang pinapanood na hindi pinapansin ang kanyang pag-iyak. Nilapitan na ng babae si Jude para alalayan ito. Pa, paano ka? Hayaan mo na ako. Kaya ko pa naman. Pinipigilan pa rin ni Mr. Santilla ng pag-iyak. E, hindi mo naman kami kailangan, Tustusan. Mas lalo lang hindi natigil ang pag-iyak ni Jude at saka ni Yakap ng mahigpit ang kanyang ama. Papa naman, e, hindi mo na kami kailangang alagaan, anak. Uwi ka ng lalaking may kaidaran habang hinahaplos ang buhok ni Jude. E, hindi mo naman ako tatay, anak at hindi rin kita anak. Babalik ka sa tunay mong mga magulang at mahalin mo sila. Magana ang mata ni Jude nang siya ay kumalas mula sa pagkakayakap sa kanyang ama. Babalik po ako, Papa. Pupuntahan pa rin po kita. Pilit lang nang umiti ang lalaking may kaidaran. Ay, eh, sige na anak, humayo na kayo. At ako ay magpapahinga na. Matapos malaman ang katotohanan, Umiyak ng walang patid at nilisa na nila ang hospital. Sa mismong ama-amahan niya na nga ng galing na si Junel Santillan, ang katotohanan na si Jude ay nakuha lamang niya sa may kalsada. Kahit hirap na hirap itong magsalita ay pinilit niyang bigyan ng kaliwanagan ang naguguluhang isip ni Jude. Ibinalik ni Maris ang apelyido niya sa pagiging Alcantara habang ang apelyido naman ni Jude na Santillan ay pinapalitan na ng kanyang tunay na mga magulang ng apelyidong De La Torre. Ang daming naging revelasyon ngunit hindi iyan naging hadlang para ipagpatuloy ng dalawa ang kanilang pagmamahalan. Ipinagpatuloy ni Jude ang panliligaw kay Maris hanggang sa inabot iyon ng anim na buwan. Anong ginagawa natin dito? Bakit dito mo ako dinala? Minamasdan ni Maris ang dagat. Naglalakad sila sa white sand habang hawak ni Jude ang isa niyang kamay at ang isa naman ay may hawak na sunglasses. Pagmamasdan lang natin ang paligid. Wika ni Jude habang tinatanaw rin ang dagat. Dinala kita dito para man lang mapanatag ang isipan natin. Binigyan lang siya ni Maris ng tipid ng ngiti. Sariwa pa rin pala sa iyo ang mga nangyari, no? Siguro. Ang ganda at ang lamig pala rito. Komento ni Maris para malihis ang kanilang usapan. Parang ang sarap tuloy magtampisaw sa tubig. Para nga. Sagot naman ng lalaki at dinadama nito ang sariwang hangin sa kalaliman ng araw. Tara na! Magtampisaw na tayo! Pag-aaya na ni Maris at saka hinila ang manliligaw papunta sa mababaw na parte ng dagat. Nakarating na rin ang dalawa sa gusto nilang pwesto sa dagat nakatayo silang pareho doon. Ang isang kamay naman ni Jude ay iniangat ng kaunti ang laylayan ng bistida ni Maris para hindi mabasa ng tubig. Tuwang-tuwa na yumuko si Maris para ilubog ang isang kamay sa tubig habang ang isa naman ay nakatakip sa kanyang dibdib. Minamasdan lang siya ni Jude. Parehong hinahangin ng kanilang mga buhok ngunit mas maganda ang pagtama ng hangin kay Maris. Jude! Tingnan mo oh, ang ganda! Ipinakikita ni Maris ang nakuha niyang kabebe na nagmula sa tubig. Tama ka. Ang ganda. Kumikinang. Namangharin si Jude nang kanyang makita iyon. Alam mo ba na kapag nakakuha ako ng malaking kabibe at ibinigay ko yun sa'yo, ibig sabihin nun, sinasagot na kita. Paano naman kapag wala kang nahanap? Hindi kita sasagutin hanggat wala akong nakikitang malaking kabibe. Walang paligoy-ligoy na sagot ni Maris bago bumalik sa paghahanap. Teka, parang hindi naman yata makatwiran yun. Angal ni Jude sa kanya. Tinawanan lang siya ng babae at ipinagpatuloy ang paghahanap. Halos kalahating oras rin na naghanap ng kabibing malaki, si Maris. Wala siyang mahanap sa iisang pwesto, kaya naglakad sila papunta sa ibang pwesto naman ang matagal na paghahanap nila ng kabibe ay kanila na rin natagpuan. Nahanap ko na! Ibig sabihin ba niyan sinasagot mo na ako? Hindi pa rin, siguro. Kibit balikat na sagot ni Maris bago tumakbo palayo kay Jude. Kaya naman hinabol siya nito. Maris naman, akala ko ba tumutupad ka sa mga sinasabi mo? Lumingon saglit si Maris habang tumatakbo at saka sumagot. Tao rin ako, minsan tumutupad at minsan naman hindi. Nang marinig iyon ni Jude ay mas lalo niyang binilisan ng pagtakbo hanggang sa naabutan niya ang babae at nahapit niya ito sa bewang. Ikinulong niya ito sa kanyang bisig kaya si Maris ay nagpupumiglas naman. Huli ka! Hindi ka na makakaalis! Ano muna ang iyong kasagutan? May itatanong ka ba? Tanong rin sa kanya ng babae na alam naman ni Jude na siya ay pinaglololoko lamang nito kaya kiniliti niya ito ng walang tigil. Tama na Jude! Ano ka ba? Pagmamakaawa pa, nadagdag ni Maris. Sumunod si Jude at itinigil ang kanyang ginagawa. Ano nga muna yung sagot mo? Natahimik si Maris at saka diretsyong tumingin sa mga mata ng lalaki. Jude! Sinasagot na kita. Tayo na. Tayo na, Jude. Nagtatatalo ng lalaki sa sobrang tuwa habang pinapanood siya ni Maris na nakangiti. Sinagot na sa wakas ni Maris ang lalaki. Eksaktong pagka-pitong buwan. Ang pagiging magkasintahan nila ay umabot ng mahigit apat na taon. Sinosuportahan ng mag-asawang dilatory ang pagmamahala ng dalawa. Happy 5th anniversary, mahal! Tinanggal ni Jude ang piring na nakatakip sa mata ni Maris. Bumungad sa babae ang isang lamesa na may kandila sa gitna. May dalawang pinggan na may lamang pagkain. At sa gilid ng pinggan ay ang mga kutsara at tinidor na nakahanay rin. Pati na rin ang wine glass. Pinaghandaan talaga ni Jude ang kanilang anibersaryo mula sa pagsundo sa kanyang kasintahan sa hospital hanggang sa sorpresa na ipinagdiriwang lang sa kanilang bahay. Happy anniversary sa atin, mahal ko! Masayang bati rin ni Maris sa kanyang kasintahan na iniurong ang upuan para makaupo ng maayos ang babae. Kamusta, mahal? Ah, uh, mabuti naman, mahal. Isinama ako ni mom sa isa pang lupain na pagmamay-ari natin. Sobrang laki. Lupain mo yon, Ang lahat ng yon. Lupain natin. Pagtatama naman ng lalaki sa sinabi ng kasintahan niya. Atin yun, mahal. Hindi lang yun sa akin. Hindi na nakipagtalo pa si Maris sa sagot ni Jude. Kaya kumain na lang sila habang sinusulit ang ganda ng munting sorpresa ni Jude. Ikaw palang tipo ng lalaki na mahilig sa sorpresa. Pagbubukas ni Maris ng panibagong paksa ng kanilang usapan. Katatapos lang nilang kumain ngayon Sinorpresa mo rin ako nung ikaapat nating anibersaryo, ha? Natawa na lamang si Jude. Kung hindi lang para sa'yo, hindi ako magbibigay ng effort na ganito. Ganon kita ka, mahal. Lahat pagsusumikapan at pagtsatsagaan ko para sa'yo. Hinawa ka ni Maris ang kamay ni Jude at hinimas-himas ito. Mahal na mahal talaga kita. Mas mahal kita higit pa sa lahat, aking Reyna. Ang kamay ni Maris ay nakahawak sa kanya. Inilapit ni Jude sa may labi niya iyon at dinampian ito ng halik bago tumayo. Kinakapa niya ang kanyang bulsa bago may inilabas na isang mamahaling kahon. Tumapat si Jude sa may kinauupuan ni Maris na isang metro lang ang layo nila sa isa't isa. Lumuhod ang lalaki sa harapan ng kanyang iniibig at paunti-unting binuksan ang maliit na kahon na kanyang hawak. Mahal, tumayo ka dyan, marumi dyan. Sita ni Maris sa kanyang kasintahan na hindi naman nakikinig sa kanya. Maris, nauna ko muna na naging bossing bago ako umamin at binigyan niya ng pagkakataon na ligawan siya. Ilang taon na ang lumipas simula nung ako ay maging kasintahan mo. Ngayon naman, tatanungin kita. Gusto mo bang pumunta na tayo sa ibang level ng pagmamahala natin? At panibagong taon na magkasama? Tinaasan siya ng kilay ni Maris at napakunot noo ito na nagsalita. <laughs> Inaaya mo na ba akong magpakasal? Nakangisi lamang ang lalaki sa itinanong ni Maris bago tumango. Marry me, Maris Alcantara. Be my Mrs. De La Torre. Samahan mo ako sa panibagong yugto ng ating buhay. Inisip muna ng mabuti ni Maris ang kanyang magiging desasyon at halos inabot rin siya ng ilang oras bago sumagot. Hmm, papakasalan kita at sasamahan sa lahat ng mangyayari sa ating buhay. Dinaig pa ni Jude ang nanalo sa loto nang pumayag si Maris na magpakasal sa kanya. Kaya sa sobrang kasiyahan niya, hinalikan niya ng saglit ang babae na kanyang pakakasalan sa labi nito. Kinuha niya ang isang singsing -sing na nasa kahon at isinuot sa daliri ni Maris. Ang lahat ay nasa Paris, France sa araw ng kanilang kasal. Sapagkat doon isinagawa ang kasalan at kasiyahan kasama ng dalawang mga magulang ni Jude na sina Dana at Gustavo na magiging magulang na rin ni Maris. Nagsisimula na ang pag-iisang dibdib ng dalawa. Jude, paninimula ni Maris na nakasuot ng isang white gown at belo. Ngayon, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa kasal na to. Marami akong ipapangako sa iyo kaya makinig kang mabuti. Ah, uh, Maris. Hindi ako makapaniwalang nagkita tayo dahil sa paghahanap mo ng trabaho kay Dr. Salvador. Natatawa si Marie sa kanyang sinabi. I can't believe na ikaw ang mag-aalok ng kasal sa akin because you thought na ang offer ko ay kasal at maging asawa ka. Pero eto, ang lakas ng pagkapana sa akin ni Cupido. Pinauna ako sa'yo. Natatandaan mo noon na ang sungit kong tingnan? <laughs> Oo naman. Isang doktora na dapat sociable tapos hindi yun magawa sa sarili niyang tao. Nagsanay ako na magbago. Nabuhusan mo pa ako ng tubig at naranasan ko rin na tumayo bilang magulang ng kapatid mo sa family day upang mapagtanto ang tunay kong nararamdaman para sa'yo. Medyo natawa si Jude. Ayaw niyang tumingin kay Maris dahil alam niyang maluluharin ito. Jude, my love, my all-rounder, mahal kita ng sobra. Napatigil si Maris para punasan ang kanyang mga luha. Nangangako ako na makakasama kita sa bawat panalo at bawat pagkatalo. Ipinapangako kong makakasama kita sa pinaka masamang panahon at pinakamagagandang panahon ng buhay natin. Tulungan kong umunlad upang maging pinakamahusay tayo para sa isa't isa. Lumanghap ng hangin si Maris para pakalmahin ang kanyang sarili at pigilan ang paghikpe. Tahimik lang si Jude habang pinakikinggan ng babaeng hinarap niya sa altar. Ang mga luha ay umaagos sa kanyang mga muka. Nangangako ako na, na magtitiwala ako sa iyo. Igagalang ka at mamahalin ka sa araw-araw. Hikayatin kita at bibigyan ng inspirasyon palagi, anuman ang mangyari. Ipinapangako kong papahalagahan at gugugulin ng bawat sandali na kasama ka. Nagsimula ng umiyak si Maris kaya tinakpan niya ang kanyang bibig. Maris! Hinawa ka ni Jude ang kamay ni Maris. Pinapayak mo naman ako mahal eh. Mumiti si Maris at hinawa ka ng kamay ng lalaki na kaharap niya. Narito ako ngayon. Taimte mataos pusong ipinahahayag na ako, si Maris Alcantara, ay tinatanggap ka, Jude de la Torre bilang aking legal na kapareha upang magkaroon at mahawakan mula sa araw na to sa mas mabuti at sa mas masama, sa kayamanan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, hanggang kamatayan gagawin ang aking tungkulin sa ating dalawa. Natapos na ang vow ni Maris. Si Jude na ang magsasalita sa harap ng kanyang mga magulang at sa harapan ni Maris. Ngayong araw, tatanggapin kita ng buo at tatanggapin bilang ikaw, Maris Alcantara. At hindi bilang Maris de la Torre na nakilala ko. Tatanggapin ko kahit may mga pagkakamali ang ugali mo, kahinaan at ang lakas. Ipinapangako ko na lagi kitang pipiliin at mamahalin sa bawat araw na lumilipas. I promise you that I will try my best every day to present my best to you mahabang saad ni Jude na pinipigilan ding maiyak. Tumulo na ang luha ng lalaki kaya sinubukan niyang punasan yon gamit ang likod ng kanyang kamay. Napayuko na lang si Maris para hindi siya makitang umiiyak dahil mas naiiyak lang ang babae. I promise that I will share everything with you. Kahit napanyuko na, ipinampunas ng luha ko. Natatawa siya. Nangangako ako na hinding-hindi ko ipaparamdam sa iyo na nag-iisa ka sa bawat laban na haharapin mo. I promise to be your strength, your motivation to keep moving forward. I promise that I will always be here to support you. Pagpapatuloy pa ni Jude. Nanginginig nang na boses niya. Pinunasan ulit ng lalaki ang luha bago magpatuloy. Si Dana ay umiiyak na kasabay ng ibang bisita na inimbitahan nila. Hindi ako aalis sa tabi mo kahit gaano kahirap o kahit gaano nakakapagod. Kasi alam kong ganun rin ang ginagawa mo para sa akin. Napakagat siya ng labi at saka huminga ng napakalalim. Ilalaban at kakayanin natin ang magkasama ang lahat ng hamon. I'm so proud of you. Bulong ni Maris habang naiiyak. Ako si Jude de la Torre. Ay tinatanggap ka, Maris Alcantara, bilang aking legal na kapareha upang magkaroon at mahawakan mula sa araw na to sa mas mabuti at sa mas masama, sa kayamanan at kahirapan, sa karamdaman at sa kalusugan, hanggang kamatayan gagawin ang aking tungkulin para sa atin ay ang aking taimtim na pahayag hindi lang kasambahay, driver at housekeeper ang nahanap ni Maris. Nagkaroon pa siya ng asawa na hindi kayang matapata ng 10 milyon kung magmahal sa kanya. Hindi na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Belu sei o Kaya lagi nanga Para ikaim sulu pa